Hi mga mommies! Hi guys! Welcome to my YouTube channel. I'm your mommy, Lai. Okay, today's video, I'm gonna show you what inside in my hospital bags. So, itong videos na to is all about preparing things para kay baby at during your labor or pag malapit na kayong mga anak. So, itong video na to is para hindi na kayo mataranta pag malapit ng lumabas si baby or masakit yung tiyan nyo. At least ito, nakapag-ready na kayo. So, anytime na feeling nyo mga anak na kayo, isang hila na lang or isang bit na lang, naka-ready na yung inyong hospital bags. So, before tayo mag-start, kung bago kayo sa videos ko, don't forget to subscribe and click the buttons below para updated kayo sa aking mga new posts. And okay, before tayo mag-start ulit, share ko muna na I'm 34 weeks pregnant. This is my second baby and I'm having a baby girl. Yung una kong baby is a boy. He's 5 years old now. And now naman is girl na. So, I have one boy and now it's a girl. So, sa panahon na yun, sabi ko okay na. Okay na siguro to. Pero, okay na rin. And, okay guys, bago tayo mag-start, bago kayo mag-prepare ng mga gamit pala ni baby or ng inyong hospital bags, make sure na huwag nyo naman dalhin lahat. I mean, parang buong cabinet na dalhin nyo. Syempre tayong mga mom, especially sa mga new moms, syempre hindi nyo alam kung ano ang mga dapat nyong dalhin. So, ito lang. Ask your OB or your doctor kung ano yung mga things na dapat nyong dalhin sa hospital or sa clinic para hindi kayo maraming bit-bit na mga gamit. So ako, sa part ko, kasi this is my second baby, kahit nung first baby ko, tinanong ko din sa OB ko kung ano mga dapat kong dalhin. So now, actually, yung una ko kasing pregnancy, sensya na ang gulo ng ano ko, ng videos ko. Okay, let's start ulit. Nandito ako ngayon sa Dubai, UAE. So, yung una kong pregnancy, ipinanganak ko siya sa Pilipinas. So, doon, sa clinic lang ako nanganak. Parang line-in, ganon. Okay lang, kasi hindi naman ako maarte sa kung hospital o kung saan ako manganak. Basta, ang importante sa akin is may labas ko na maayos si baby and safe kami pareho. So, doon, natanong ko din sa OB ko kung ano yung mga hospital bags or mga gamit na pwede kong dalhin pag ako'y nagstay na sa clinic. So, yun sinabi niya lahat. So, in my second pregnancy, dahil ako ngayon dito sa Dubai ngayon because of COVID, hindi ako makauwi ng Pinas kasi iniisip ko magkakaroon ako ng quarantine, 14 days quarantine. So, risky kasi sa ating mga buntis ang mag-travel ngayon dahil na rin sa COVID-19. So, ngayon, sa second pregnancy ko, sa hospital ako manganganak. So, ngayon, hindi ko pa kasi tatanong kay OB kung ano yung mga dapat kong dalhin. Pero, ngayon, naisip ko na para mas, ko ngayon, prepared and organized sa mga dadalhin ko. Hindi naman lahat dinala ko eh. Sinettle ko lang. I mean, inayos ko lang lahat kung ano yung mga dapat kong dalhin. And, yun. Ngayon, papakita ko sa inyo yung mga nasa aking hospital bags. And, tips ko lang din mga mommies. Kapag magdadala kayo ng gamit, make sure na yung tama lang, sapat lang, hindi yung like what I said,
kanina na lahat ng gamit na dali nyo. Kasi hindi naman lahat yung magagamit ninyo lahat or ni baby. So, yun lang po. Okay, let's begin now. Let's start what's inside in my hospital bags. Okay mga mommies, ito ang aking hospital bags. Okay. Bago natin ito buksan, tips ko lang sa mga new moms at sa magre-ready para sa mga gamit ni baby. Make sure na isang bag na lang para hindi na yung kung saan-saan hahanapin, para in case na ayan na, sumasakit na, kasi hindi mo malalaman kung ano magiging feeling mo pag nandun ka na sa hospital, or syempre isipin mo na lang masakit na yung tiyan ko, gusto ko na ilabas. So wala ka ng time na sabihin sa kasama mo or sa husband mo na nandyan, hanapin mo. At least ito, naka-prepare na. Okay mga mamis, meron pa ako isang isang tips pa. Meron ako mga ibang gamit dito na hindi siya bago. Actually, hiningi ko lang din siya. Kasi, ang baby naman, ang sanggol, is hindi naman kailangan bago lahat. Siyempre, alam natin mga mommies na pagka umam tayo or magkakabibi tayo, gusto natin lahat bago, maganda, maayos. Pero kung sa tingin nyo naman na okay pa yung pwedeng gamitin ni baby or mga gamit na magagamit niya, huwag kayong mahiyang mag-ask sa mga friends nyo or sa mga dating moms na nakapagtabi ng maayos pa naman ng mga gamit. Actually guys, itong bag na to, hindi ko siya hiningi. Kasi nag-ask lang ako sa isang friend ko kung meron siya mga baru-baruan. So, nung binigay niya yung mga baru-baruan, sinama niya na tong bag. So, ang saya ko. Hindi na ako bumili ng bag. Kasi, libre naman to sa hospital na pinag-anakan ng asawa niya. So, binigay na lang niya sa akin. So, masaya kasi hindi na ako bibili ng bag para kay baby. Siya medyo hinihingal ako. Okay, anyway guys, let's open na. Para mata natin lahat ng mga gamit ni baby. Okay. Today, ipapakita ko muna sa inyo yung mga ginawa ko. Kasi actually, inorganize ko na to. Na-plancha ko na din yung mga gamit ni baby. So, ito is ready nilang talaga to bring. In case na masakit na yung tiyan mo, manganganak ka na. So, ready na. So, today, naginawa ako naglagay ako ng mga ganito. Ng mga, sensya na mga mga nabili ko sa online yung plastic. Na binabilang ko ng mga damit. So, yung mga plastic na may ziplock, nagamit ko siya. So, today, okay, buksan muna natin yung unang-una. Okay. Meron ako ditong cloth. Sensya na sa brand. Kasi nagamit ko lang siya okay kasi yung plastic may ziplock So, ito is for baby. Ito. Yan. Nilagyan ko siya ng mga label, ng mga pangalan para in case na tapos mga anak, tapos kailangan ng doctor or ng nurse ng mga gamit ni baby, ito talaga ibibigay ni daddy or ng kasama nyo sa hospital. So, open natin. So, kaya ko siya nalagyan ng newborn cloth day 1. Ito yung pagkatapos niyang ilabas o ipanganak. So, let's open. Actually, naayos ko na ito Pero, sige, share ko na rin sa inyo. Okay, so today, meron tayo. Ito. Bonnet kay baby. And, meron tayo
ito, booties. Yan, kay baby, booties. And mittens, syempre, gloves kay baby. So ito, prepare ko na to dito. Yan, so ready na. And naglagay na rin ako sa plastic ng 2 diapers. So ito is for newborn, ito is for 2 to 3 kg na baby. Kasi hindi ko sure kung kasya kay baby ang newborn diaper. Kasi actually, yung una kong baby, malaki siyang bata. Para na siyang 1 month yung panganay ko. So, nag-prepare ako ng 2 kinds of diapers kasi feeling ko malaki din si baby. So, ayan, prepare lang. In case na hindi kasya yung pang newborn, at least meron siyang isa. So, ito natin lahat. Ito ang pinaka gusto ko. Ayan, ito, 1C. Brag suit for baby. So, ito, madali ito mabuksan kasi naka-pin lang naman siya. Okay, mamaya balik natin to. Okay. And, meron pang isa. Ito pa. Yan, 1C kay baby. Sinamahan ko na rin siya ng pajama. Para kasi in case na ito na hindi kasya, at least meron siyang reserva. Actually guys, ano to tatlong kind ng pwede niyo isuot. Depende na lang kung anong papasuot ng mga nurse. Pero ito, mas prepared ko to para isang suotan na lang. Ganun din, same din, may pin. Tapos, meron na rin siyang parang short. And, ito na yung pinaka gagawin natin what you call this? Pang cover kay baby. Kasi guys, nauuso yung yung ano tawag dito, yung wrap. Medyo kasi mahal. So, ito, pwede mo siyang gamitin na bird cloth. Pwedeng gawin baby wrap. Pwede rin towel. So, marami siyang gamit. So, ito. Ito yung mga niready ko for baby at day 1. So, balik natin. At lahat to na ano ko na to guys. Na-plancha ko na to, na-prepare ko na rin lahat. Balik lang natin ha. And okay, yan. So, ito yung ating papasok kay baby pag siya ay nailabas na. So, meron pa akong isa dito. Palitin natin. Meron akong day 2 ni baby. Same lang din siya. Meron din siyang diapers, bonnet, mittens, booties, and diapers, and mga onesies and drag suit. Almost same lang din doon sa day 1 na gagamitin ni baby. So, hindi ko na lang siya bubuksan guys kasi maayos na. Naayos ko na siya. Okay, and meron pa ako ditong towels. Actually, itong towels na to, pwede mo rin siyang gawing baby wrap, towels, and then blanket kay baby. So, nilagyan ko na siya, nagdala na ako ng 2 kinds kasi in case na kung ito gagamitin for blanket or ito for shower or for baby wrap, at least may ready ako. At ito pa guys, sinasabi ko na hindi ko siya binili. Binigay lang din siya ng friend ko. Yung may-ari din itong baby bag. So ito binigay niya lang sa akin.
Medyo bago pa nga siya kung tutuusin, no? Parang hindi pa siya nagamit. Ang cute to, unicorn. Yan. So, mga ilang gamitan lang daw to, sabi niya. Kaya binigay na lang niya sa akin. Diba, guys? Nakatipid ka na. Maganda pa yung quality. Okay, meron pa ako dito. Ito, nagdala din ako ng mga extra diapers. Kasi, ang newborn, hindi natin alam. Ang mga newborns kasi is, madalas sila nagpo-poops. So, hanggat maaari, magdala ka ng mga extra. Kasi, baka may after an hour, pupunan si baby, so you need to change the diapers. So, at least marami kang dala. So, nagdala ako ng 2, 4, 6, 8, 9. Then, meron akong 4 dun sa day 1 tsaka day 2 ni baby. Nagamit. So, ito diapers and meron din tayong baby wipes. Alcohol free naman siya and for sensitive skin. And meron akong what's this? For cream. Diaper cream for baby. And meron akong cleansing gel for baby. And guys, ito tips lang. Syempre tayo mga mommies, lalo na sa mga new moms, gusto natin bilan ng maraming gamit si baby. Syempre excited tayo, hindi ba? Ang mapapayo ko lang sa mga mommies, sa mga new moms, at sa mommy na nabuntis ulit, like me, bumili lang kayo ng tama lang. Like for example, ito, bumili lang ako ng isa lang binili ko nito at saka isang lotion. So ito is cleansing gel. Pwede na to for head to toe, bodies, everything ni baby. So isa lang talaga ang binili ko nito at saka isang diaper cream for baby. Guys, hindi to sponsor ano lang, kasi nabasa ko lang to na is like wala siyang harmful effects sa baby. So, itry natin kay baby kung effective to sa kanya. So, yun nga. Back to essential tayo. Ang papayo ko lang is, huwag kayo bumili ng marami. Siyempre tayo gusto natin parang, bili tayo ng marami kasi para magamit ni baby, hindi tayo bili ng bili. Pero, hindi kasi natin alam, ang mga sanggol, ang mga baby is iba-iba. So, hindi natin alam na yung mga binili natin is hiyang kay baby. So, ang gawin nyo is bumili lang kayo ng yung sapat lang. So, like nito, isa lang ang binili ko. Kung hiyang naman kay baby, tsaka ako dun bibili ng marami. Kasi yung iba parang bumili ka ng marami, hindi naman hiyang kay baby. Sayang lang din yung binili mo at tsaka nagastos mo. So, ang payo ko sa mga mommies, bumili lang kayo ng sapat lang or kailangan lang talaga. Or sa tingin nyo na, itry nyo muna kung magiging okay kay baby yung product na ipapagamit nyo sa kanya. Yun lang po. And what else pa ba? Siya na hinihingal ako Nasya na kayo kasi actually this my first time